Pwede tayo magpabaga pag nalalabi. O magdamag na kasindi ngayong gabi. Bakit? Tangina, papalit nga ako. Wag na! Wag na! Okay lang yan. Sige, ikaw masusunod eh. Parang naman akong minaltrato. So alas 7 na ng 7:30 na pare, ng gabi at ngayon lang kami mag-shoot. Uwi na. Oo. Tara, uwian na. Si Ian ngayon ay nirarayo. Rayuma ba ay gout? Di ko alam eh. Basta gout, di makalakad si Ian. Oo. So si Ian parang tripod lang ngayon yan, di yan gagalaw. Ako, mukha naman ako minaltrato. Tapos nanghihina pa ako kasi kaka-booster ko lang kanina. So yun nga, medyo matagal yung gagawin namin ngayon, pero okay lang yan. Gagawa tayo ng siopaw, pare. Kasi in recent years, ang dami nang naglalabasan na kakaibang feeling ng siopaw. Di ba pare? Pero kasi, ang pinakamahirap talaga pagdating sa siopaw, hindi naman yung palaman eh. Yung tinapay mismo, yung siopaw mismo. Di ba pare? Tsaka kasi, feeling ko lang naman yung lasa kasi ng siopaw, very neutral siya. Pare, di ba? Okay na okay yung lasa niya. So, pwede siya siguro sa kahit ano. So, ngayon, gagawa kami ng kung ano-anong putaheng Pilipino na pwedeng ipalaman sa siopaw. Gagawa tayo ng 5 matamis at 5 savory. So, siopaw 10 ways tayo. Oy! Pare, mauumay na naman ako nito. Isang kagat bawat isang siopaw, katumbas nun. 5 siopaw na. So, ganito ang paggawa. Mais ka naman! Ganito ang paggawa ng siopaw. Ang paggawa ng siopaw ay parang paggawa lang naman ng normal na tinapay. Ika-ika, oh. So, basically, halos lahat ng elemento ng tinapay na kailangan na gagamitin natin, kasama, pare-parehas lang talaga, tinapay at siopaw. Ang pinagkaiba lang kung bakit puti ang siopaw, kasi in-steam to, hindi to binake. 'Di ba? Hindi to ginamitan ng Maillard, 'di ba? Kasi ang Maillard, nag-o-occur yan at, basta in-steam siya. Ba't parang ang shaky ng footage natin, pare? Hindi, ano ito, natural lang. Natural, okay, authentic. Tubig, kapainit muna tayo ng tubig. Ang tubig na gagamitin natin ay galing gripo. At iinitin lang natin kung wala kayong thermometer sa bahay, okay lang. Pero kung may thermometer kayo, 110 to 115 degrees Fahrenheit, pare. Ba't ang layo mo, pare? Naglapag na ako. Dapat nandito ka na eh. Ito na. Tangina. Sorry. Dito. So, yun nga, 110 to 115 Fahrenheit. Pero kung wala naman kayong thermometer, sasalitin nyo lang yung init. Yung tipong pwede pampaligo sa mga pamangkin yung baby. Hindi yung baby mo kaya niya na mainit. Ikaw, baby mo. Wala. Ba't may problema ron? Wala. Kala ko meron eh. Gamitin natin ay all-purpose flour, pare. Pero sa research ko, meron talaga specific na ginagamit na harina para sa siopaw, para mas maputi siya. 'Di ba? Parang Hong Kong white ata yung tawag doon. Hindi ko alam. Pero for our purposes, okay na tong all-purpose flour natin. Nakitang-kita nyo. Galing sa palengke. Palengke baka naman. Kailangan natin, pwede nyo yung kalahatiin tong recipe na to. Walang problema doon. Pero kailangan natin ng 5 cups. 1, 2, 3, 4, 5. Hindi naman masyadong mahigpit to. Pwede kayong gumamit dito ng volume or pwede kayong gumamit ng weight. Pero kasi sa dulo niyan, kakapain nyo yung dough eh. So, minsan, pag humid yung araw, iba yung labas ng dough nyo. Kapag dry, iba talaga. So, kahit sumobra o magkulang kayo ng konti, walang problema doon, pare. Tablespoons ng white sugar, pare. Pwede kayong gumamit ng tunay na teaspoon or tablespoon, pero di ko makita yung amin kasi. Pwede na to. 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dapat nag-ibig video, parang natututong magbilang-bilang eh, di ba? Ikaw nagturong ka, 69 lang yun. 1, 2, 3, and 4. See the numbers on the shore. The numbers on the... 2 pinch ng asin. Wala na rin masyado sukat to. 1 pinch, 2 pinch. Rock salt or fine salt, okay lang yon. Don't you wanna sing along? Learning numbers is for sure. Say it! 2 teaspoon ng baking powder, pare. Ito ang kakaiba dito sa ano na to. Sa recipe na to. Meron siyang baking powder, pare. Siguro, para meron 2 klaseng rice.
yeast, and yung baking powder natin. Nga pala, pag gagamit kayo ng baking powder, yung merong American Indian, double acting, pare. Kasi, explain ko sa inyo ang double acting. Sinabing double acting, meron dalawang pag-release ng gas, pare. Yung isa, explain ko pala muna yung contents ng baking powder. Ang baking powder ay gawa sa pinaghalong cream of tartar at baking soda. Ang baking soda, alam natin, nagre-react sa acid yan. 'Di ba? Ang cream of tartar ay powdered acid. Ngayon, pag nag-contact sa liquid yan, pag nag-contact sa liquid yun, madidissolve ngayon yung cream of tartar, which is acid nga, and magsisimula siya mag-react sa baking soda. Nagpo-produce sila ngayon ng carbon dioxide para magbigay ng lift sa mga cake natin. Ganyan. Kaya kung mapapansin nyo, pagka meron kayong cake na ang tagal bago isalang, medyo hindi na umaalsa na maayos kasi kumupas na yung hangin. Pare. Ngayon, pag double acting ang ginamit nyo, meron na siyang initial boost mula sa addition of liquid, meron pa siyang pangalawang acting, pangalawang pagsabog kapag umabot sa certain temperature yung mixture nyo. Di ba? Para kaya double acting ang gagamitin nyo. Kala mo may naintindihan, saksakin kita eh. Kailangan nating i-bloom yung yeast natin, pare. Ito yung mainit natin tubig. Masyado mainit yan. Aray, napasok ako. Di ba? Sakit, ang sakit. Sakit, Lods. Ba't tayo mo lumapit? Ba't tayo mo lumapit? Eh, may zoom naman eh. May zoom naman. So, lalagyan natin ng tubig to hanggang makuha nyo lang yung sinasabi kong init. Again, 110 to 115 Fahrenheit. Kung wala, yung maligam-gam na paligo lang, yung pang-baby. Sanggol, hindi yung baby nyo. Ha? Meron ako dati, tol, nakakasabay maligo eh. Oo? Oo. Ang init ng tubig, tapos siya sarap na sarap. Oo, tol. Kasi sa panas yung kasabay mo. Palagay ko nga. Dami rin ginawa sa akin nun eh. Daming ginawa sa akin nun eh. Ayan. So ako, okay na sa akin to. Lakas mo ah. Lakas talaga ako. Moderna! Moderna baka naman. 1.5 cups ng tubig, pare. 1.5. Okay lang na magbawas kayo kaysa sumobra, pare. Kasi mas madali magdagdag ng tubig kaysa, magtanggal. Tapos yeast. Ang yeast na kailangan natin ay, nasa na yung teaspoon ko na naman? 2 teaspoons ng yeast. Teka nga, double check ko yung recipe ko. Tinesting ko to, baka magkamali ako. 4 teaspoons of yeast. Sprinkle nyo lang. Sprinkle nyo para hindi sila nakaklump. 2, 3, 4. Tapos yung mga yeast, ano lang yan, tulog na bacteria yan. Bacteria ba sila? Single-celled organisms, pare. Na ang ginagawa nila, kaya sila nakakapagpaalsa ng tinapay, ay kumakain nila yung mga carbohydrates doon sa mixture and inuutot nila yon, pare. Nagpo-produce sila ng carbon dioxide. So dahil tulog yung mga yan, pagising niya, gusto niya ng food drip. Pare, asukal. Konti lang din, pinch lang din. Tapos haluin lang natin to at hintayin natin siyang mabuhay. Blooming ang tawag dito, 'di ba? Pero kaya natin ginagawa to kay instant dry o active dry yeast yan. Kasi yung instant yeast, kung di ako nagkakamali, pwede yung gamitin directly na sa dough. Pare, ihalo nyo na lang. Yung active dry, kailangan yung i-proof, i-bloom, buhayin muna. Di ba, pare? Ang problema dyan, ako, as per my experience, teka, may bisita ata tayo. Saan ka nga sa akin? Content to! Pag yan wala ah, pupukpok ko sa ito. Ito may mga aso. Tumatahol. Wala. Anak ng puta. Nagtatahulan yung mga aso eh. Nagpapapansin na sa vlog. Nagpapapansin lang sa vlog. O tara. Grabe, ang sarap tumakbo. Ito na pala eh. Ito yung bisita pala natin eh. Paano ka napunta dyan, pre? Ay, pare, may dala sa atin to. Ganito lang dito, hindi na kami bibili ng pagkain, dinadala na lang kami. Ito yung mga pare, mga itik. Asa na ba ako? Ano ba yung sinasabi ko? Ayun nga, as per my personal experience, kapag patay na yung yeast at naisama mo na siya sa tinapay, sayang na yung mga ingredients ng tinapay, higit sa lahat sayang yung oras. Di ba, pare? Kaya para sa akin, kay instant yeast yan o active dry yeast, kailangan i-proof nyo lahat para mapatunayan nyo lang na buhay yung yeast nyo. Kasi ang yeast, namamatay na expire yan. Pare, di ba? Tama. So, hintayin natin to na bumula-bula. Tapos, mix. Pag medyo matagal mabuhay yung yeast nyo, ito na itong ginawa ko. Nilagay ko siya sa ilalim ng mainit na tubig. Huwag kumukulo, mainit lang talaga. Tapos, hayaan nyo yun ang bumuhay sa yeast nyo. Pero in most cases, iiwan nyo lang naman yan dyan, pare. Ang iiwan ka pala. So, nag-bloom. Oo, 5 taon yun. To. Ay. Ba't natatawa ka sa pighati ko? Wala, hindi akong tatawa. Nakingiti ko. Hindi.
Okay lang, nakakatawa naman talaga ang pigati ng iba. Rayuma. So nag-bloom na to, pwede natin ilagay yung dry mixture natin dito na sinukat natin kanina. Tapos, yung iba hinahalo agad. Yeah! Diba? Yung iba hinahalo agad yan. Pero ako ginaganyan ko muna. Alam mo yun, hindi masyadong mabasa yung daliri mo. I mean, in most cases, okay lang yun. Diba? Dito sa pagkakataon to, hindi masyado. Ganyan-ganyan lang muna. And after nito, pwede nyo itong ipasok sa tinatawag na auto-lease method. Kung saan, pag nabasa nyo na yung mga harina nyo, pwede nyo siyang i-rest ng up to 20 minutes para lang mas ma-rehydrate yung flour and mas madali siyang masahin ba. Diba pare? Para lang mas pleasurable yung kneading experience natin. Ngayon, kung hindi ka naman kung nagmamadali ka, 'di ba? Sana bumili ka na lang ng siopaw sa labas. Pero kung talaga nagmamadali ka, kung talaga naman pwede mo nang anuhin 'to. Pwede mo nang gawin naman 'to. And ano lang, medyo mas magiging malagkit lang siya. Tingnan mo pare. As much as possible, konting harina lang ang gagamitin natin kasi the more na nag-a-add tayo ng harina, mas nagiging less floppy ba yung siopaw natin, pare. Or any bread type na product. Tapos, ininid natin siya. Kung meron kayong mixer, i-mixer nyo. Meron kami pero gusto ko ipakita sa inyo na hindi kailangan ng mixer, pare. Meron din paraan para ma-develop nyo yung gluten nang hindi nininid, pare. Pero that's a story for another episode, pare, diba? So, ganito lang ang pag-ninid, diba, pare? Pag na-form nyo na siya ng ganyan, press, ikot. Press, ikot. Ganyan lang, pare. Chill lang. Yan, oh. One fluid motion. Press, ikot. Press, ikot. Press, ikot. Tapos, pag medyo nababasa na yung kamay nyo, dahil na-expose na yung wet parts ng dough, kuha lang kayo ng harina dito. Mas konting harina ang gagamitin natin, mas magiging maganda ang kalalabasan ng tinapay natin. Kasi sukat na yan eh. Di ba, pare? So, eto na yung pinaka-siopaw dough natin na pwede na nating i-rest, pare. I-rest natin to for anywhere between 45 minutes to 1 hour. Hindi pa natin siya kailangan paalsahin, pero aalsa siya ng kusa. Pero ang ginagawa natin dito, inire-relax natin ng gluten. Pag masyado pang stress yung gluten, magko-contract pa yan. Babalik pa yan. So, kailangan natin relax siya. Titigas. So, matigas. Parang muscle natin pag napapagod pinupulikat, di ba? Ganon din yun, pare. Ang unang-unang ulam na lulutuin natin na Pilipino ay menudo, pare. Hindi ko na masyado ipapakita yan kasi alam nyo na yan. Di ba, pare? Alam ko rin yun. Alam mo to? Oo. O, yan, o. So, papakita ko na lang sa inyo yung basic ba, pero hindi na pangkalahatan. Kabisado nyo yan, menudo lang naman yan. Gusto nyo, pwede nga giniling eh, di ba? Giniling na menudo. Pork asim, pare, going in. Sibuyas, pare. Oh. Yan, tsaka garlic. Tubig. Tomato sauce. Yan, okay na. Pag malambot, lagyan nyo ng patatas. Di ba? Basta mamaya, pagka tinimplahan nyo, siguro medyo tamisan nyo ng konti. Kasi parang mas masarap sa siopaw kahit savory siya. Medyo may tamis. Di ba pare? Parang yung yung asado nga. Gusto nyo lagyan ng patis, bahala kayo. Gusto nyo lagyan ng Worcestershire, bahala kayo. Basta menudo, pare. Doon tayo sa susunod na palaman natin. Next na lulutuin natin, pare, adobo. Kasi bakit nga naman hindi? Yung pork asado, parang adobo lang din naman yun na walang suka, di ba? Pero ang gagamitin natin, chicken. Chicken adobo lulutuin natin. Oy. Adobo, alam nyo na yan? Kukwento ko pa ba yan? Oo. Adobong tamad lang tayo, oh. Lagay yung manok. Tapos tulog. Daddy, si Tito Ian! Ayan. Pag medyo mainit na, saka meron ng tosta ng konti, alam nyo na yan, ba't ba tinuturuan kayo mag-adobo? Mabilis na lang. Bawang, tubig, toyo, suka, laurel, paminta, asukal. Pare, ngayon kung gusto nyo lagyan ng star anise at cinnamon para magkaroon ng parang pork asado vibes, okay lang yun. Kaso di namin trip eh. Gulay naman, pare. Puro gulay na laman. Ngayon dito, kahit anong gulay naman na ilagay nyo, pwede. Asa na yung baril ko. May nakain ako dati sa Binondo. May mga mushroom siya. Ganyan. Pero wala kaming mushroom eh. So kung ano na yung gulay sa rep namin. Meron kami repolyo, sibuyas, carrots, saka bawang. Pwede na yan, pare. Pero kayo, kahit anong sigurong gulay na ilagay nyo, pwede. Wag lang siguro yung starchy. Mga kamote, patatas. Eh, tapos gisa-gisa nyo lang yan. Ano, papanoorin nyo pa yun? Ilan yung nakasalang natin? 1, 2, 3. Tama ba?
1, 2, 3. Ito yung pang-apat, pare. May na yung barbecue sa labas. Gagawa tayong... Oh, luto na, pare. Last na. Ako yung taba. Ayun na. Kaka-booster ko lang kung maarte. Moderna! Pero ito nga, bumili tayo ng mga barbecue dito. Subukan natin gumawa ng parang char siu style. Ewan ko. Basta gagawan ko lang ng barbecue sauce to, pare. Wala nang kung ano-ano ilalagay dyan. Basta gagawa natin, i-chop natin to. Tapos lalagyan natin ng mga ingredients ng Pinoy barbecue. Pare. Pin lang natin ng konti. Tapos buuan natin ng sauce yan. Mirin. Merinda. Lagyan natin yan. Baka naman. Oyster sauce. Tala ba? Talaba. Lagyan natin ketchup. Tapos kailangan niya may konting anghang lang. O, konti lang ha. Konti lang. Tabasco. Tama na. Tama na! Suka, hindi. Yung suka ang kasama niya, pare. Yung mga pinakamasarap na suka sa lahat. Diba? Tapos, lulutuin na lang natin to. Ayun. Yan na. Goods talaga yan. Goods ka ba? Goods talaga ako. So, okay na yung mga lima nating savory na palaman. Doon naman tayo sa mga sweet natin. So, tumatakbo at lumalamig na yung iba nating mga savory na palaman. So, ngayon, ito yung mga sweet natin, pare. Custard daw. Ano pa ba ang madaling custard? Uy! Leche plan, pare, 'di ba? Hindi nga lang to gaganon, mag-uuho-uho. Pero technically custard pa rin 'yan, 'di ba? Recycle tayo dito. Munggo na ginamit natin sa butche natin. Uy! 'Di ba, pare? Bagong mo ah. Ito, Filipino classic, pare. Peach mango, 'di ba, pare? Kasi Jollibee, 'di ba? Peach mango pao. Peach mango pao, 'di ba? 'Di ba? Jollibee baka naman. Tapos, salted egg, pare. Gagawin natin yung parang sauce. And ang gusto natin mangyari, sana, pag kinagat mo yung siopaw, Wow. tutulo siya. Ito, hindi to classic Filipino, siguro classic American. Banana and peanut butter, pare. 'Di ba? Hiniwa ko na yung peach and mango natin, pare. Simple lang naman to eh. Lulutuin natin, lalagyan natin ng asukal at gusto natin tanggalin ang karamihan ng moisture niya para medyo maging buo siya kahit papano at maging posible siyang ipalaman sa loob ng siopaw natin. Ngayon, kung mahihirapan, kung liquid pa rin talaga, pwede nyo lagyan ng starch. Pero nasa sa inyo na yan. Basta importante, para maipalaman nyo siya, solid siya. Pwede nyo i-rep. Pare, alam nyo na yan. Jam lang naman yan. Diba? Tapos, ngayon ang gagawin natin ay salted egg. O, pare, o. Yan. Diba? So, mainit pa siya, pero mamaya, mas lalapot yan kapag lumamig. Dito natin ilalagay sa plato, imbis na sa bowl. Hirap na hirap ka. Yan, kasi, mas malaking surface area, pre. Mas mabilis lang siya lumamig talaga. Yun lang naman talaga yun. 6 na salted egg, butter, asukal. Pinagsama-sama na lang natin kasi tamad ako eh. So, basically, dudurugin lang natin to. And, i-judge natin mamaya kung kailangan nating maglagay ng basta ang gusto lang talaga natin medyo maging paste siya or semi-solid para maipalaman sa siopaw, 'di ba? Kasi puta, pakitaan niyo ako nagpapalaman ng tubig sa siopaw, doon ako hahanga, 'di ba? Konting asin. Ganyan yung sa'yo pag nagagalit. Peanut butter para doon sa ating shit. Para doon sa ating peanut butter and banana. Pare. Literal na peanut butter tsaka banana lang talaga yun. Sa mga hindi pa nakaka-try nito, gagana naman to sa kahit sa local peanut butter natin. Medyo mas masarap lang pagkaganto tsaka mas pleasurable siyang kainin. Kasi hindi siya masyadong mantika kumpara doon sa mga local na peanut butter natin. Pero kahit goods yan. Kung hindi nyo para na-try to, try nyo sa sa sandwich, pare. Pare, ito na yung natin, minudo natin. Tinuyo ko talaga siya kasi palaman yan pare. Kasi ayaw natin magsabaw, di ba? Nalagay natin yan sa bowl. Tapos yung patatas, susubukan natin durugin kasi isa yan sa mag-hold ba doon sa natin, doon sa pinaka-feeling natin. And kung may madudurog man na pork, wala naman sigurong problema doon. Palaman naman yan di ba pare? Yan. Nag-gloves ako kasi kakamayin ko to. Ito yung adobo natin pare, tira. Di ba? Ilalagay natin yan dyan. Yung mga sarsa na yan, di natin tatapon yan. Gagawin natin,
Tama pare, sobrang lambot na. Ay, Ay, grabe ka. Tanggal na agad. Yung tuhod ng manok, kahit di siya lumuluhod, isama nyo. bakit? Pasok ka? Hindi. May naalala lang ako. Yung episode sa maalala mo kaya. Oo. Yung nagtitinda ng taho, tol. Oh. Alam mo title nun? Taho. Init! Ito na yung tinapay natin, pare. Umalsa-alsa na siya. At yung gluten niya, uy, ang ganda ng gluten. Diba? Pwede mo pawak ng gluten mo? Pwede, pwede. Haba ng gluten ko. Pawak ng gluten. Dahan-dahan. Kinukuko mo eh. O tayo na. Ito, hatiin natin sa tatlo to. Tapos, pwede tayong gumamit ng rolling pin. Pero pwede rin naman na hindi. Wala naman sigurong problema doon. Kahit kamay-kamay lang, pwede na yan. Diba? Hindi porkit wala tayong gamit, hindi tayo gagawa. Hindi porkit kamay lang ang meron tayo, hindi rin tayo liligaya. Diba pare? Oo. Roll nyo ng konting ganyan. Tapos yung iba, ginaganyan nila yan eh. Niro-roll nila yung labas para numipes. Kasi kailangan medyo sturdy yung nasa gitna mo. Kasi dyan magre-rest yung palaman eh. Diba? Pero yung labas mo, medyo flat. Pero medyo mahirap yun. It takes a lot of skill. So ako ganyan-ganyan ninyo na lang. Oh. Wala naman sigurong problema dyan, di ba pare? Ulo! Tapos saan tayo magsisimula? Doon na tayo sa basic, munggo. Kuha ka ng ample amount of munggo filling. Lagay mo sa gitna. Okay na ba yan? Egol yan. Sige, dagdagan mo pa. Hindi, okay na yan. Ano mo, binavalue ko yung opinion mo eh. Hilahin natin yan. Ito yung medyo mahirap. Pwede naman actually, itiklop nyo na lang ng ganun-ganun yan. Pero yung iba, yung piniplit, alam mo yung plit? Plit paabot ng tubig. Klop. Hanggang medyo magsara lang siya. First time ko lang actually gagawin to. Kasi pag ako gumagawa ng siopaw, hindi ko naman piniplit. Mamaya na tayo magplit. 10 naman yan eh. For sure makagawa tayo ng isang medyo maayos-ayos. Tignan mo pre, di ba ganyan? Minsan ganyan yung itsura ng siopaw sa labas. Di ba? Kinukurot-kurot lang. Yung papel sa ilalim ng siopaw ay parchment paper lang naman yun. Yan, wain nyo. Kahit di na masyadong sukat. Pwede rin wax paper. Tapos ilagay nyo na dyan. Next, palaman. Pinoy barbecue. Yan. Yan, pinakamadali. Oh, siopaw na, pare, di ba? Ayun, oh, di ba may dimples, parang siopaw. Di ba? Ano ba, pre, nung bata ako, ang nickname ko? Actually, hanggang ngayon, meron akong mga kaibigan. Tawag sa akin, Pau Pau. Bakit? Pinaglihi kasi ako sa siopaw. Pare, oo. Totoo yan. Feeling ko di ko na siya ipiplit kasi ayan, oh, nakuha naman natin yung itsura ng siopaw eh, di ba? Tama. Sa pamamagitan ng kurot-kurot lang. Di ba? Di ba? So, okay na to. Ito na yung minudo natin. Pero, sige, papakita ko uli, pare. Kuha tayo ng isang kutsarang ganyan. Medyo marami. Ititiklop natin ng paganyan. Hilahin natin to, paganon. Hilahin natin tong kabila, paganyan. Ayan, isasara natin yan. Tapos, eto namang mga to. Teka lang Tapos, eto namang mga to. Dadali natin sa gitna. Tapos, eto namang mga to. Tapos, pag nasa gitna na sila, kurut-kurutin nyo lang para makulit yung pamangkin. And mukha naman siyang siopaw. Di ba pare? Siyempre, mas magmumukhang siopaw pa yan mamaya pag umalsa. So, siguro hindi ko na ipapakita lahat ng pagpapalaman natin. Kasi si Ginoong Kupal ay hindi makatayo. Pakita mo nga sa kanila yung paa mo, pare. Hindi na. Pakita nga ng paa mo. Nahiya ako eh. Ba't ka nahihiya? Nahihiya ka dahil sa katakawan mo? Hindi. Boom! Namamaga! So, ano muna tayo? Medyo chill-chill muna tayo. Hindi ko na ipapakita yung pagpapalaman. Ano ba itong kasamaan mo, Jeng? Mga problema. Chicharong bulaklak pa mo. mag-outro. Ikaw mag-outro? Mamaya na. Naupo na si Ginoong Kupal. Kaya asaan nyo nang hindi masyadong gagalaw yan. Ako na lang yung maglalapit, pare. Ha? Ako na lang yung maglalapit. Nakakaawa ka naman. So ngayon, gagawa tayo na yung pinakahuling siopaw natin. Burger paw. Oy! Pare, di ba? So meron tayo ditong ground beef. Yan. Gagawa tayo ng medyo decent size ng burger patty. Yan, decent size na ba yan, pare? Oo. Okay na ba yan? Chicken oil, pare. Lagyan natin dyan sa ating mainit na cast iron pan. Lagyan na natin dito, pare. Yan. Tingnan natin kung may proper crust na. Op. Boom! Yan ang hinahanap natin. Hindi natin to kailangan masyadong lutuin, Kasi maluluto pa naman siya pag in-steam natin mamaya. Pero ang concern ko, baka mamaya, kapag hindi natin masyado niluto,
at naluto siya, pag nasa loob na siya ng siopaw, baka magtubig, magkatas. Lagay natin yan dyan. Uy! Tapos, asan na yung mga keso natin? Dapat lalagyan namin ng mga gulay-gulay to, pero na-realize namin, baka yun pa yung maging cost ng pagtutubig. Di ba, pare? Tama. Ayaw natin ng pagtutubig. Pagsasabaw gusto natin. Oo. Pagtutubig, oo. Pagtutubig hindi masyado. Yan. Dito rin, batak. Yan. Batak, sara. Yan. Grabe, batak na batak. Siyempre. Kailangan lang meron silang ample space na umalsa kasi kundi magkakadikit-dikit siya mga yan. Yan, okay na siguro yung mga ganyan. Ngayon, ang kailangan natin gawin ay paalsahin to. Di ba, pare? Tama. Para umalsa siya, kailangan medyo warm yung environment. Pero moist, para hindi mag-dry yung taas. Di ba? So, ito gagawin natin, pare. Meron tayong chamber dito na hinanda. Meron tayong oven dito na hindi ginagamit at nakapatay siya. At ilalagay natin to diyan. Sasara ba yan? Okay, sasara naman siya. Tapos, maglalagay tayo planggana na merong mainit na tubig. So basically, gumawa tayo ng sarili nating proofing chamber. Ay, ito ata gagamot sa paa mo, pare. Hindi ba? Hindi. At ilalagay lang natin to sa loob. Yan. So, nag-create tayo ng moist and warm environment kung saan pwede mag-propagate ang yeast natin at paalsahin nun ng tinapay natin. Di ba, pare? Tama. So, balikan natin to after siguro mga more or less 1 oras. Kaya mo pa? Oo. Kaya mo pa? Kaya pa. Check na natin yung siopaw natin, pare. Medyo umalsa na ng konti yung siopaw natin. Hindi sobra, pero I think pwede na to. 3 layers ng steaming. Sobrang dami mong mailalagay, pare. Very efficient, pare. Sobrang spacious. Kaya mo maglagay dyan ng 11 na siopaw. Bakit 11 lang? 12 na siopaw, di ba? Yung isa malaki pa. Di ba? Sobrang mura lang nito. Sa halagang 459,673, makukuha nyo na ang ating Moderna steamer. Pare. Nagkasya ang ating 12 siopaw, pare. So, steam lang natin to for, ayun nga, mga anywhere between 15 to 20 minutes. Tapos, kainin na natin. Pare. Uwing-uwi ka na. Tignan mo yung paa mo, pare. Putang ina. Boom! Parang umalsa na rin, pare. Ano ba yan? Pinroof din ba yan, pare? Hindi mo nakita? Kasabay ito dun eh. Sa siopaw. From Bulaklak pa more, gago. Pare, naka-live pala tayo sa Instagram. Yan. So, kung gusto nyo kami i-follow sa Instagram, nagla-live kami habang nag-shoot. Di ba? Mas maganda to, palamigin natin ng konti bago natin talaga biyakin. Pero biyak na ako eh. Gusto ko ng tikman to. Yung biyak. Coconut. Uy, natanggal siya ng maayos, pare. Alam ko yan. Parang alam mo to. Ang init sa ilalim. Yung taas hindi. Ko yan na. Pare, ang lupit oh. May lumabas sa Chinese character oh. Di ba? Di ba, pare? Oh, alam mo sinasabi niyan? Menudo. Menudo to. Pare, menudo to. Di ba? Peach mango pa eh. Hindi. Pustahan oh. Pustahan, palit pa oh. Handa ka nang malaman, Ginoong Kupal? Menudo pa oh. Pare. Menudo pa oh. Na for some reason, puro patatas. Tikman na rin natin. Hindi. Ito siguro isang okay siya, menudo pa siya. Pero gusto kong tikman yung may karne. Oh, yan. Okay. So, ito ang ating menudo pao. Pare, tingnan mo naman. Diba? Nausok-usok pa. Diba? Hindi ako napapasok. Bago natin tikman, pare, tingnan mo muna yung structure ng tinapay natin. Diba? Napakaganda, pare. Umalsa siya ng maayos and floppy siya. Floppy. Oo! Hindi pala singkalyado ng bunganga ko yung kamay ko, pare. Nababalik ako nito sa pagkabata ko, pare. Yung nagkukulong tayo kala Ateria sa computer shop, 'di ba? Tapos Ragnarok tayo. Tapos sa labas nun, may nagtitinda doon, bowling na may giniling na 90% patatas, 'di ba? Sa halaga 10 piso. Halos ganito yung lasa nun, pare. And yung tinapay natin itself, masarap. Tingin ko ano to, pare. Banana peanut butter. Oh, sa kutsilyo pa lang alam mo na. Alam mo ng salted egg. Salted egg. Alam mo na, salted egg, pare. Oh, palaman reveal. Pare, tinan mo. Salted egg. Di ba, pare? Napakaganda. Gago, banana peanut butter nga. Putang ina mo. Putang ina mo. Umuupa ako sa'yo. Umuupa ako sa'yo. Tang ina mo. Banana peanut butter, pare. Matamis agad tayo pagkatapos ng savory.
Tulad nga ng sinabi ko kanina, itong banana and peanut butter na to, for the record, paborito ni Elvis to. Ito ang paboritong palaman ni Elvis, di ba? Presley, gago. Akala ko may tropa ang Elvis mo. Ang inanto, ba't ko ikukwento yung Elvis sa tropa ko dito? Kilala ba ng 5 milyong inaanak natin yon? Eto, pare, sure na tayo kung ano to. Ito kasi yung pinakamalaki. So, alam na natin. Burger. Oo, alam ko! Ito yung mga sinauna kong balot. Anong nasusulat? Oh, mga sinauna kong balot yan. Ay! Tingnan natin ang nasusulat. Menudo ulito, pare. Uy! Pare! Pinoy barbecue. Siopaw. Ang ganda ng kulay, pare, contrasting. May letter Diba? S pa sa taas. May letter S pa sa taas. Alam mo ibig sabihin ng S? Sarap. Diba? Tikman natin to. Akala ko delicious. Kung eto, pare, binenta mo ng ganyan, wala magsasabi na, takin na barbecue lang itong inilisan mo ng stick, tapos tinimplahan mo eh. Hindi pare, tikman mo. Tikman mo. Diba? Sobrang boom. Diba pare, no? Diba? Parang yun yung, parang hindi siya pinag-ubra. Parang siyang timpla niya talaga. Diba pare? Hindi ko sinasabing malapit to sa barbecue pork bun. Hindi yung sinasabi ko. Pero sinasabi ko, para siyang ginawa para dito. Siya yung gulay, pau. Niluto natin na sobrang tagal yung gulay, purposely. Tagal namin niluto nun. Para hindi na siya crunchy. Para ano na siya, medyo pasty siya ng konti. Para na siyang palaman ng lumpiang binondo, yung tulad ng niluto natin nung nakaraan. Tignan mo pare, ang ganda nung ratio ng palaman papunta sa siopaw. Peach mango pao. Pare. Matamis yung tinapay. Matamis yung feeling. Pero somehow, it works. It makes sense. Peach mango pao, pare. Peach mango pao, pare. Chicken adobo pao, pare. Uy! Winner to. Yung lagkit ng chicken, kasi drumstick yung ginamit natin, di ba nandun siya? So, ang sarap. Pare, parang ang gumamit ng baboy. Sabay-sabay tayo magulat. Leche plan! Leche plan, pare. Medyo nag-iba yung texture ng leche plan. Na-overcook yung leche plan kasi in-steam natin siya ng additional pa. Pero yung flavor, yung custard flavor, okay siya eh. May potential to, pare. Okay siya. Masarap siya. Munggo. Pare. Wala na akong dapat masyado ikwento dito. Kasi this is very basic. Alam na natin lahat to. 'Di ba? Pag take man na natin to, di na tayo magugulat. Expected na natin yung lasa nito, di ba? Oh, mamamatay ka katawa! Mamamatay ka katawa, pare! Mamamatay ka katawa! Tawa ko ng tawa mo si Jengjeng. May tsura ni Jengjeng. Ulang pakilang. Matapos ang masigabong tawanan, ginawa namin to para meron kaming kahit papano, isang medyo traditional. Parang ito yung baseline, ito yung reference ng lahat. Kasi this is a combination that makes a lot of sense. Hindi ako nagulat dito kasi kasi masarap siya. Ayun, wala naman akong pwede masabi dito. Classic siya, pare. Tingnan mo, oh. I present you salted egg peach mango pao. I present you salted egg pao. Masarap ang salted egg. Masarap ang butter. Pero yung lasa, andon, sobrang intense nung salted egg yolk na flavor, di ba? Meron pa tayong huli, pare. The very humongous, the gigantic, the very large, the very big, the big black siopaw. I present you, pare, burger pao. Uy! Di ba, pare? Teka lang, kasi may mga audience tayo dito. Pakita natin sa mga inaanak natin. Pare, guys, I present you burger pao. Hindi siya nagtubig tulad nung inaano natin kasi niluto na natin siya, 'di ba? At hindi tayo naglagay ng gulay. Galing dito, pare. Sabay lalabas yung ketchup and hot sauce. Yan. Masarap ang baka. Masarap ang keso. Masarap yung pinaka-tinapay ng siopaw natin, pare. Ang ibig sabihin ba nun, masarap na sila. Masarap na ba to? Hinahanap ko yung tusta. Hinahanap ko yung toasted insides nung buns and yung mayard sa taas and yung sesame seeds na for some reason, medyo essential pala sa kabuuang idea ng burger. Okay to. Tingnan mo, pare. Walang ihindi dyan. 'Di ba? Walang ihindi dyan. Sarap ng tagas. Pero, masarap siya. Pero siguro, maling isipin na burger to. Pero okay siya.
Pero at the same time, hindi mo siya matatawag na burger, pare. Di ba, no? Pre, no? Wala yung kaluluwa ng pagiging burger, eh. Di ba? Marami tayong pwedeng ilagay na palaman, di ba? Kasi technically, ang siopaw ay neutral, ang siopaw ay tinapay, and halos lahat naman bumabagay sa tinapay kahit yung mga ulam natin. Di ba, pare? Siguro ang magiging takeaway natin dito sa vlog na to ay mag-try kayo ng mag-try. Di ba? Sobrang daming possibilities na pwedeng gawin sa siopaw eh. Hindi lang tayo dapat nakakulong sa nakasanayang asado. Maraming room for improvement pa pero it's a good start. 'Di ba pare? At isa pang maganda dito, napatunayan natin na ang dali lang palang gumawa ng siopaw. Hindi siya masyado mahirap. Hindi kailangan ng fancy equipments, hindi mahal ang mga ingredients. At higit sa lahat, kahit wala kang oven, magagawa mo. Pero kung meron kang oven, ang totoo lang, pagka ito binake mo, tinapay ang labas niyan eh. Bansang labas yan eh, pare, 'di ba? So I suggest i-try nyo ito sa inyo and mag-experiment kayo ng iba't ibang klaseng flavors na pwede. And kung meron kayo naisip na maganda, pakitag ako para maluto ko rin dito sa bahay. Para pakain ko kay Ian at lalo siyang magka-gout. Papalitan ko ng patay ang paa mo. Pag yun, hindi pa okay. Pare. Lupit. Akin na to.